for birthday mo niya ni Hana, ang baby girl ni Kuya, bunso ni Ba Edith. Hunya niya ang kami din niya nag-arrange, nagde-decor igdi sa venue. Yang kami digdi sa Yeba. Yang na kami digdi birthday ni Hana. Yaraw naman mga birthday.
bye-bye na. Tapos na. Bye. Bye-bye. Ayun o, pagal ng celebrant.